Ang nagpupuring mamahinang Masayang nagiging Magalap tayo lahat Si Keso Kristo'y nabuhay na naig Sa kamatayan Alleluia, Alleluia sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko sa, sa makapangyarihang makapangyarihan Diyos, Diyos. At sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkalob mong lagi naming maranasan ang pamumunga ng aming ginagampanan ngayong Pasko ng Pagkabuhay na iyong ibinigay upang aming ipagdiwang sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po muna ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Mula sa Troas, tuloy-tuloy kaming naglayag patungang sa Motrasya at kinabukasay sa Nayapolis. Mula nagtungo kami sa Filipos, isang kolonyang Romano at pangunahing lunsod sa dakong iyon ng Macedonia. Nanatili kami roon ng ilang araw. At ng araw ng pamamahinga, Lumabas kami sa lunsod at nagpunta sa tabing ilog sa isang puok na inakala naming dakong panalanginan ng mga Hudyo. Naupo kami at nagkapag-usap sa mga babaeng nagkakatipon doon. Kabilang dito ang isang nagngangalang taga tagatiyatira at mga ngalakal ng telang purpura. Siya'y may takot sa Diyos. Binuksan ng Panginoon ang kanyang isip at siya'y naniwala sa ipinangangaral ni Pablo. Nagpabinyag siya at ang mga kasambahay niya. Pagkatapos sinabi niya, Kung itinuturing po ninyo akong tapat na lingkod ng Panginoon, doon na kayo tumuloy sa amin mahigpit ang kanyang anyaya kaya't hindi namin napahindian Ang salita ng Diyos Salamat sa Diyos Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak Ang Panginooy purihin Awitan ng bagong awit Purihin sa pagtitipon ng tapat sa pananalig. Magalak ka, O Israel, dahilan sa manlilika. Dahilan sa iyong hari, ikaw siyon ay matuwa. Panginoon nagagalak sa hirang niyang mga ana. Purihin sa pagsasayaw. Purihin ang kanyang ngalan. Alpatambol ay tugtugin at siya ay papurihan. Panginoon na gagalak sa kanyang mga hirang sa nangagpapakumbabay, tagumpay ang ibibigay. Panginoon na gagalak sa hirang niyang mga anak. Sa tagumpay na natamo, magalak ang mga hirang sa kanilang pagpipista ay magsaya at mag-awitan. Sa pagpuri sa Panginoon ay baya ang magsigawan. Ang tatanggap ng tagumpay ay ang kanyang mga hirang. Panginoon ay nagagalak sa hirang niyang mga anak. Magsitayo po ang lahat. Ah,

siyang magpapatotoo tungkol sa aral ni Kristo. Ah, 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 Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, Ngunit ang patlubay, ang espiritu ng katotohanan, ang paparito mula sa Ama. Susuguin ko siya sa inyo buhat sa Ama at siya ang magpapatotoo tungkol sa akin at magpapatotoo rin kayo tungkol sa akin sapagkat sa pasimula pa'y kasama ko na kayo. Sinasabi ko ito sa inyo upang huwag kayong mawalan ng pananalig sa akin. Palalayasin nila kayo sa mga sinagoga Darating ang panahon na sino mang pumatay sa inyo ay mag-aakalang naglilingkod siya sa Diyos at gagawin nila ito sapagkat hindi nila ako nakikilala ni ang Ama. Ito'y sinasabi ko sa inyo upang pagdating ng oras na gawin nila, maalala ninyong ipinagpaon ko, ipinagpao ko na ito sa inyo." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo mo Magandang umaga po sa lahat. Ngunit ang patnubay, ang espiritu ng katotohanan, ang paparito mula sa Ama. Sinimula na ni Jesus na banggitin ang Espiritu Santo, ang patnubay, parakleto, paraclete. Kung inyong titingnan at pagbabasihan ang mga salita ni Jesus, ang unang buhay ng simbahan ay naganap sa pamamatnubay ng Espiritu Santo. Kung inyo rin babalikan na tuwing linggo at fiesta ng ating pagdiriwang ng banal na misa, palagi nating binabanggit ang sumasampalataya. Ang sumasampalataya ay dasal ng mga kristyano natin simula pa noong una nang ito ay ipahayag ng Council of Nicaea, isang pagtitipon ng mga obispo upang ilatag ang pananampalatayang kristyano na nakaugat sa katuroan ni Jesus at ng kasulatan. Sa unang bahagi ng sumasampalataya, ito yung patungkol sa Ama. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama. Ikalawang bahagi, sumasampalataya ako kay Heso Kristo, ang kaniyang bugtong na anak. At sa ikatlong bahagi, sumasampalataya ako sa Espiritu Santo. Ito ang sinasampalatayanan natin bilang Kristiyano sa Santo na Trinidad. Kaya tayong lahat ay ibinibigyan o iniyahanda ni Jesus sa katotohanan ito na ang lakas, ang diwa, ang inspirasyon ng simbahan ay nagmumula sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ang nagpapanibago. Ang Espiritu Santo ang siyang nagbibigay giya. Ang Espiritu Santo ang nagpapalakas sa pananampalatayang natatakot noong unang panahon. Kaya po kung inyong titingnan ang kasaysayan ng simbahan noong unang panahon pagkatapos na si Jesus ay umakyat sa langit ay makikita natin sa mga gawa ng mga apostol. Kung gusto ninyong malaman ang kasaysayan ng simbahan noong una pa, basahin natin ang gawa ng mga apostol. Doon makikita natin sa unang bahagi ang tungkol kay Pedro at ikalawang bahagi hanggang katapusan ay tungkol naman kay San Pablo. Bakit kailangan natin itong tingnan? Sapagkat ang simbahang ating niyayakap ngayon ay dahil sa kanila. Kaya nga sinabi ni Jesus sa Ebanghelyo, Palalayasin nila kayo sa mga sinagoga sapagkat sila nang binigyan ng biyaya ng Espiritu Santo ay nagsimulang mangaral sa iba't ibang sinagoga pero sila ay pinalalayas dahil ang kanilang ibinabalita ay ang kapangyarihan ni Jesus, ang kaniyang pagpapagaling at ang kaniyang kababalaghang ginawa noong kasama pa nila. Maraming hindi nadiwala, pero mas marami ang naniwala. Sa atin po ang gawa ng mga apostol. Sa atin po ang unang kasaysayan ng simbahan na pinalakas ng Espiritong ipinadala ni Jesus upang magbigay saksi sa katotohanan at biyaya ng Diyos. Sa simula kasama ko na kayo. Ito ang salita ni Jesus sa kaniyang mga alagad. Papaano na ang panahon ngayon? Ang panahon ngayon ay ang pagpapatuloy ng gawa ng mga apostol sa pamamagitan natin. Hindi na nga lang nakasulat sapagkat hindi magkakasya ang lahat ng ginawa ni Jesus sa librong ito. Ito nga yung sinabi sa Ebanghelyo ni San Juan, sa katapusan ng Ebanghelyo, na marami pang kababalaghang ginawa si Jesus, pero hindi kasya sa librong ito. Ibig sabihin, ang pagpapatuloy ng kasaysayan ay naiiwan sa simbahan. Ang katotohanan ng kasaysayan ng Diyos ay paulit-ulit nating ipinapakita at ipinadadama at ibinabahagi sa iba. Kaya po tayo ay may bahagi sa simbahan. Kaya tayo ay may bahagi sa kaniyang tahanan na tayo ang bumubuo ng simbahan ngayon na pinagbuwisan ng buhay ng mga taong natakot noon pero dahil sa kapangyarihan ng Espiritu, naging matapang ipahayag ang pananampalataya simula noon hanggang ngayon. Hindi na tayo natatakot ngayon. Pero paulit-ulit pa rin may banta sa pananampalataya dahil mayroon pa rin mga Kristiyanong natatakot ipahayag ang tunay na pananampalatayang ipinamana ng mga alagad ni Jesus sa atin. Huwag naman po tayong matakot. Marami nang namatay. Marami nang pinatay dahil sa pananampalatayang iyan. Unang-una ang mga Hudyo na ayaw maniwala sa pagkadiyos ni Jesus. Nauna na nga si San Pablo na siyang unang pumapatay para alisin sa kanilang lipunan ang mga Kristiyanong naniniwala kay Jesus. Pagkatapos noon, ang mga Romano sa pamamagitan ng Emperor Nero na pinatay niya ang mga Kristiyano dahil pinagbintangan niyang nagsunog ng bayan ng Roma at napakarami pang pag-uusig na ginawa sa mga Kristiyano pinakain sa mga leon kinakaladkad ng buhay sinusunog ng buhay pero nananatiling matapat ang mga Kristiyanong nagbuwis ng buhay hanggang kamatayan sana po, tayo rin sa panahon ngayon, huwag mahiyang ipalaganap, ipakita, ibahagi ang katotohanan ng simbahang ito. Simbahang pinagbuwisan ng dugo ng mga martir upang tayo'y baging matatag at magpatuloy sa pananampalatayang ito. Kaya puting na ninyo, kaliwat-kanan ang tumitira at bumabatikos sa simbahan. Bakit? Kung hindi sila naniniwalang tayo ang tunay, bakit tayo palagi ang tinitira at sinisiraan? Kung naniniwalang silang tunay na iglesia o simbahan, bakit hindi sila manahimik kung sila ang totoo? Sapagat ang totoong simbahan wala nang dapat pang patunayan dahil kahit ang kasaysayan ay sumasaksi sa katotohanan ng Diyos. Kaya mahalin natin, yakapin natin, ipagtanggol natin ang simbahang nabuwisan ng dugo ng mga unang kristyano para tayo'y makinabang kung nasaan at sino tayo ngayon. Ang tapang na ito ay nagmumula sa inspirasyon ng Espiritu Santo. Sana kahit dito sa loob ng simbahan ay may tapang tayong tingnan ang iba, lalo na kapag bumabastos na ng harapan sa ating pananampalataya. Siguro aware kayo na may nag-post sa Facebook, umatend ng misa, kumuha ng ostya, inuwi sa bahay, dinrowingan ng masasamang imahe yung ostya at, at inilagay sa Facebook. Anong klasing tao yun? Ang itinuturo ba ng simbahan nila ay ang magbastos at hindi rumespeto sa pananampalatayang atin? Wala. Kasi, alam nyo kung bakit? Dahil minsan, tayo rin, Kristiyanong, nasa loob, hindi alam kung ano ang respeto. Tayo rin, hindi alam ang sarili nating pananampalataya. Ganoon pa man, mayroon tayong obligasyon. Tayo ay hinahamong panindigan ang pananampalatayang ito hanggang kamatayan. Kung meron kayong makikita sa katabi niyo na humingi ng ostya, pumila, pero hindi kinain, ibinulsa, obligasyon nyo yon, Obligasyon ninyong tawagin ng pansin ang taong iyon dahil iyon ay pangbabastos sa banal na katawan ni Jesus. Huwag tayong matakot. Mas magandang mamatay sa pananampalataya kesa sa mamatay ng walang pakialam. Ang simbahang ating minamahal ngayon ay kaparehong simbahang itinatag ni Jesus sa pamamagitan ni Pedro. Nangyayari iyon, mangyayari iyon, sapagkat sa salita ni Jesus sa Ebanghelyo, gagawin nila ito sapagkat hindi nila ako nakikilala. Maalala ninyong ipinagpaon ako na ito sa inyo. Sinabihan na tayo, pinaalalahanan na tayo. It's our time, it's our turn na bantayan ang kaniyang banal na simbahan. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, marami ang nagpapatotoo sa kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng kanilang buhay dahil sa kanilang halimbawang nagdudulot ng inspirasyon sa atin. Tumawag tayo sa Diyos na ating Ama at sabihin natin sa Kanya, Ama, loobin mong maging mga saksi kami para sa iyo. Ama, Loobin mong maging mga saksi kami para sa iyo. Ang mga pinuno ng simbahan, naway walang patid na magsikap sa paghahatid ng mensahe ng Diyos, ng pagsisisi sa kasalanan sa mga taong may pusong tapat na naghahanap sa Diyos. Manalangin tayo. Ama, doobemong mong maging mga saksi kami para sa iyo. Ang mga politiko, at mga taong tinitingala sa larangan ng politika naway maging mga kasangkapan ng katotohanan ni Kristo sa pamamagitan ng marangal nilang pamumuhay. Manalangin tayo. Ama, looben mong maging mga saksi kami para sa iyo. Ang mga pagsubok na dinaranas natin araw-araw, naway hindi magpahina ng ating loob at sa halip ay magpalago ng ating pananampalataya. Manalangin tayo. Ama, loobin mong maging mga saksi kami para sa iyo. Ang mga may sakit na maging matatag sa kanilang pananampalataya at masigasig sa kanilang mithiin. Manalangin tayo. Ama, loobin mong maging mga saksi kami para sa iyo. Ang mga yumao naway makatagpuan ang kapanatagan at kaligayahan sa kaharian ng Diyos. Manalangin tayo. Ama, loobin mong maging mga saksi kami para sa iyo. Ama, pagkalooban mo kami ng karunungan at katatagan sa pamamagitan ng balal na spiritu upang kami ay maging malalakas at matatapat na saksi sa iyong pag-ibig sa bawat yugto ng aming buhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Binuburi kita poon sa pagsakay ako'y Nag ang nagdiriwang Puhunan mong bigay Ang alak at tinapay Handog ng pagkabuhay Magsitayo po ang lahat Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos sa mang makapangyarihan. Tanggapinawa ng Panginoon itong paghahain sa inyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang mga alay ng iyong sambayanang natutuwa. Ang pagkabuhay ng iyong anak na niloob mong aming ikatawa ngayon ay papagbungahin mo ng galak na mananatili sa amin habang panahon sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Ang katawan ng anak mong sa krus na bayubay ay handog ng pag-ibig na walang kapantay. Ito ang paghahain ganap mong kinalugdan. Ito ang nilunggati ng dating pag-aalay. Ang buong sarili ng anak mong si Jesus ay inihain sa iyo upang kami matubos. Siya ang dambana at paring naghahandog. Siya pa rin ang tupang handog na ibinukod. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos ng mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang Kapaginito, naparirito sa ngada ng Panginoon, o sana, sana sa kaitaasan. Magsiluhod po, Anla. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawa ka niya tinapay, pinasalamatan kaniya, niya, pinaghati-hati niya iyon, iniyabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin itong aking katawan na ihahandog para sa inyo. Ngayon din naman, noong matapos ang hapunan, hinawa ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa aking Tumayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, Lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daydig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at nang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugud-lugud sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuray sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan, ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumay niyong lahat. At sumay rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhot po ang Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging Panginoon hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon. Sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Nasa akin ang Espiritu ng Panginoon Ako'y hinirang ya uman. Abba, he had eaten some to come Aba ati hatid sa mga tukang ang makanta balita na Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, tunghayan mo at lingapin ang iyong sambayanan na minarapat mong makinabang sa piging at pangmagpakailanman. Ipagkalob mong kami maluwalhating makarating sa pagkabuhay na magtatampok sa amin sa iyong piling sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos ang Ama, at anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salama sa Diyos.